Sa ngayon po, naabutan po namin si Kuya Froilan. Tulog po pala. Ay, Kuya, kamusta Kuya? Naistorbo natin si Kuya. Tulog. Kumusta Kuya? Magandang araw po mga ka-iRides. Nandito po ulit tayo sa bahay nila Kuya Froilan para po bisitahin po ulit natin siya. Bisitahin natin kung ano kung may improvement po sa kanya or ano pa man pong ano. Kaya kumustahin po natin. Kausapin po natin sila tatay po ni Kuya Froilan. Kumusta po kayo tay? Mabuti na. Bali may follow-up check-up po ngayon, ano po, ngayong week po yun tay. Bali ano po yung sabi ng doktor dun sa inyo? Bali may babalik po yung si Kuya ngayong Webes, ngayong January, para i-follow up check-up. Ano daw po yung mga parang injection na po ano? Pwede pong di-injection para madali. Dahil mahirap paano siya ng gamot. Bali injection na po siya. Pagbalik po ngayong ngayong January, bali injection na po si Kuya. Okay. Tapos yung mga gamot pa bagong gamot. Ano siya sa gamot, mahirap sa kanya. Pag sinabing gatas, ito uminom. Dapat inahalo po dapat sa gatas para mainom. Hindi. Alam na niya. Alam niya nang may gamot. Oo. Paano po yung tayo pagpapainom niya na? Mga sinasabing padaya ako. Kung saan inahalo para oo, makainom na si Kuya ng gamot. Panay-panay ang sa kanya. Alam niya. Nalalaman niya na Alam niya. na may gamot. Kumbaga, ginagawa niyo na lang Kahit ng paraan. sa gatas, tintintiri yan mabisa pinakahuli. Hindi niya inuubo. Kumbaga tayo, ginagawa niyo na lang ng paraan para kumbaga, ginahalo niyo na lang kung saan para mainom lang ni Kuya yung gamot. Kaso lang, medyo talagang Mano na po. masilan Mano sa pag-iinom ng gamot, Oo. kaya ginagawa niyo na lang po ng paraan. Asan po ngayon si Kuya tay? Tulog? Nabrahin ko pa. Higaan niya. Nakatulog? Sa ngayon po, naabutan po namin si Kuya Froilan. Tulog po pala. Ay, Kuya, kamusta Kuya? Naistorbo natin si Kuya. Tulog. Kumusta Kuya? Ayos lang. Kakain pa lang. Maya. Kakain pa ma. Ayan si Kuya. Naistorbo natin yung tulog ni Kuya. Magalit sa atin si Kuya. Ayos ka lang Kuya? Pasalamat ulit sa inyo, yung vlogger at saka yung donor. Yun lang po. Yung mga sponsor po. Nagpapasalamat. Sponsor po, Bakong Donor. Nagpapasalamat po si Nagpapasalamat Nanay sa inyo, sa mga sponsors daw po. sponsors at yung mga katulong niya sa yung vlogger ba? Opo. Kasi iyon ba ang nakakaano sa akin anak, at saka salamat na maray Marami. na Maraming salamat po. pati duman sa sponsor. Kami sa lahat nag-sponsor sa vlogger dahil sa Froilan. Malapit akong Kumbaga po maging maigi na po yung kalagayan ni Kuya. Tapos kung sino pong Gusto pa pong tumulong tumulong, ano ba yun? para daw sa mga gusto pa pong tumulong kay Kuya para sa tuloy-tuloy niya pong paggaling kasi mahaba-haba pa po itong mahaba-haba po itong gamutan. Kaysa may mga gusto pong tumulong po kila tatay para mas mapadali. Di naman mas mapadali. Kumbaga parang tuloy-tuloy yung gamutan para maging maigi na talaga si Kuya Froilan. Saka nagpapasalamat po ako sa lahat ng nag-sponsors kay Kuya Froilan. Kundi dahil po sa inyo. Opo, di namin mapapakonfide si Kuya. Saka yung mga naitulong pa po sa kanila. Kaya maraming salamat po sa inyo. Tapos po may tira pa pong 3,000 yung sa mga tumulong. May tira pa pong 3,000. Bali ibibigay ko po sa inyo tay para pag follow up check up ni Kuya Froilan. Para may panggastos kayo tay. Diyan na kukuha ng pang-injection, ganun. Ay hindi naman po na. Ito na panggastos lang to na kasi ang injection na parang libre naman ata doon ang injection.
Opo. Opo. O, bali, 3,000 to tay. Para, opo, sige. Diyan mo muna sa inyo tay. Bali, ano tay, panggastos nyo pag follow up check up ni Paglabas. Kuya. Opo. Papunta doon. Opo. Kailan ba pupunta ulit doon? Bali, i-schedule po kasi yung ano yung yung sasakyan ni Kapitan. Yung sasakyan dito sa Lolita. Oo. Bali may ano daw po, may ihahatid doon, sasabay na parang isahan lang. Kailan ba yung bukas? Sa Webes daw. May Maria. Ay, o dahil may pa-analyze na ba yan? Opo, sa Webes daw po. Analysis? Magpapadialysis yung kasabay ni Kuya Froilan. Dialysis pala. Opo. Bali, nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong kay Kuya Froilan, yung mga nag-sponsors. Bali, yung mga gusto pa pong tumulong kila Kuya Froilan, message nyo na lang po ako para maipaabot po natin ulit sa kanila yung tulong. Kasi mahaba-haba pa po itong gamutan. Opo, kaya kailangan po ninyo, kailangan po namin ng tulong nyo para po sa ikakagagaling ni Kuya Froilan. Maraming salamat po. Thanks again. Thanks God daw po, sabi ni Tatay. Nay, salamat po po sa mga tumulong. Thank God. Thanks God daw po sa lahat ng mga tumulong. Maraming salamat po. Diyos mabalas po. Happy New Year! Thank you.